Nasa alas 4 na rin ng hapon noon, nang pumaradang isang itim na kotse sa harap ng malaking bahay. Si Peter, minasdan na lamang sa kalayuan ang lalaki doong naglalabas ng mga gamit sa loob ng bahay. Dapat ay nung nakaraang pang natapos ang bahay. Pero nawalan na ng budget para ito ay tapusin. Pero tatlong buwan ng nakakaraan ay nagawa ng ibenta ni Peter ang lumang bahay ngayon ng kanyang magulang sa village. Dahilan para magkapera na siya para matapos ang renovations na kailangan nang makalipat na siya sa bago niyang tahanan. Nung unay nag-aalinlangan si Peter na maibentang bahay ng kanyang magulang dahil masakit pa rin sa kanyang biglaan at kailan lamang napagkakayao ng mga ito, ang kanyang ama ay matagal nang iniindang karamdaman na ikinawala ng kanyang buhay. Ilang buwan ang nakalipas, ang kanyang ina ay napayapa na rin. Isang araw noon ay nilapitan siya ng isang buyer dahilan para magbigay daan siya sa tadhana at pagdedesisyon ng ibentang bahay ng kanyang magulang. Ang kanyang asawa na si Pam ay hindi gaanong naging masaya. Bakit ba kasi natin sinimulan ang bahay na yan? At pagkagastusan pa ng sobra, baka sa huli may iiwan lang yan nakatayo dyan. Sambit kay Peter ng kanyang asawa. Pam, alam kong ayaw mo na umalis sa ating apartment. Ikaw yung ayaw umalis ng apartment natin. Hindi ko ata sinabi yon. Nakatingin sa bit ni Peter. Hindi ko na alam ko anong sinabi ko. Baka nagbago lang ako ng isip. At saka medyo hindi na sapat sa akin ng, ng ating apartment. Dalawang linggo ang nakakaraan ay nakatagpo si Peter ng isang crew na ayon sa mga nadinig niya ang mabubuting tao na mapagkakatiwalaan. Sila ang naatasan ni Peter na magsaayos ng lahat ang pinaka problema lang ay ang palagian na niyang pagiging abala at pagkawala ng dahil sa trabaho. Kaya naman si Pam ang naging in charge sa lahat. Isang beses pagpasok ni Peter ay kagad siyang nagtanong. Pam, kamusta naman dito? Sambit ni Peter habang inobserba ang bawat kwarto. Nakikita mo naman na ayos na namin ang lahat sa parting ito. Nakita mo naman na malinis na at maimis ang paligid. Ang kusina at ang banyo maging ang pinakamahirap ko sakali. Bakit? Ano bang problema doon? Si Pang naman ay napabuntong hiningang bigla. Yung mga inupahan na natin ang makakaalam niyan. Alam ko naman ang hirap ng ilaan mo para maisaayos tong bahay. Makikita mo din ang resulta ng paghihirap mo. Huwag kang magalala. Naayusin na rin ang crew ang batab at lababo natin. Check ko bago tayo makalipat dito sa isang buwan. Ay ganap ng taposan lahat. Mukhang hindi natin kakayanin. Sinabi ko na sa'yo yan dati pa. Hindi lang naman parang wallpaper ang bawat sulok nitong bahay. Napapalitan na lang. Ang bawat padar at haligi nito'y kailangan pang ayusin. Ilagay ang radiators at iayos ang sahig. Lumabas na lang siya kasama ang kanyang asawa. Si Peter ay kailangan nang magbalik sa trabaho. Pam, ikaw naman, kamusta naman ang kilos mo dito? Nagawang tignan ni Peter ang kanyang asawa na may pag-aalala. Sinabi sa akin na pwede akong humiling ng dalawang linggong pagbabakasyon lamang. Sa bawat tatlong buwan, pwede na yan. Tugon ni Pam na labis na napapagod. Kailangan naman na may makatuwang na ako. Kahit pa hindi ko na rin naman kayang gumawa ng physical na pagkilos. Panay-utos na lang ako sa crew palagi. Gumiti na rin si Pam, sabay halik sa kanyang asawa para magpaalam. Si Pam ay nagbalik na sa loob ng bahay. Mukhang sasama na naman ang panahon maya, maya bulong ni Peter sa sarili habang nakatanaw sa bintana ng kanyang sasakyan. Nagagalawan na ang mga puno dahil sa malakas na pag-ihip ng hangin. Natuwa naman siya dahil magagawa na nilang mag-asawa na makalipat sa isang bagong tahanan. Malaking bahay ito para kay Peter na napapagod na rin sa pagtatrabaho sa vacuum factory. Kaya naman nais nice na talaga niyang magpahinga na muna sa pribado niyang bahay, magsimula ng sarili niyang farm at lisani na ng tuluyan ng vacuum factory. Hindi lamang dahil ilang taon nang nadadalay ang paglaki ng kanilang sahod, kung hindi nagkakaroon din ng problema sa so dapat na pagsusuplay ng mga materyales. Alis na ako sa oras na matapos ang bahay ay aalis na talaga ako sa vacuum factory na to. Wala na rin akong lakas para magpatuloy pa. May ilang taon na rin ang nakalipas ng mabili ni Peter ang lupa. Masasabi natin na ito na rin ang kanyang wedding present sa kanyang asawa. Hindi siyang tipo ng lalaking mahilig sa mga babae. Sa halip, ay mas malapit siya sa makinarya. Kaya naman noon, habang ang kanyang mga kaibigan ay nagkaroon ng mga una nilang pag-ibig, si Peter ay nababalutan na ng langis habang nakasilip sa lumang traktura ng kanyang ama. Siya ay nakapag-army at pagkatapos noon ay nag-enroll na si Peter bilang mekanik sa kolehiyo. Habang ang kanyang mga kababata ay nagsisipagkasalan na, Si Peter ay nanatili pa rin sa pag-aaral ng science. Hindi pa siya nakakatagpo noon ng babaeng kanyang magugustuhan marahil sa farm na kanyang nakagisnan. Naging rason ito sa kanyang pagsuko at magtungo na lamang sa syudad. Hinayaan na rin siya ng kanyang magulang. Paglipas pa ng panahon, siya ay nagida 31 anyos na nang hindi niya namamalayan. Ayaw na rin niya maging bachelor na lamang at doon may isang babae na nagngangalang Pam sa so may vacuum plant na tatlong taong mas bata sa kanya. Isang babaeng napansin niya kaagad sa unang tingin pa lang. Noong unay natatarayan siya kay Pam, pero nagawa pa rin niya itong ayaing makipag-date. Si Pam ay nanggaling sa isang divorce at may anak sa dati niyang naging asawa. Gayun pa man ay sinantabi na yun ni Peter. Kasalanan din niya ang lahat. Ang mga normal na babaeng pwede niyang maligawan sana noon ay nakapag-asawa ng lahat. Nung mga panahong iyon, hindi naman siya minhal na ni Peter si Pam sa una nilang date. Sadyang naghahanap lang siya ng panibagong karanasan sa kanyang buhay. Sa tinagal din ng panahon ay nakabagutan na niya ang teknolohiya. Kaya't nagnanais na siya ng pagbabago. Tatlong buwan ding nag-date ang dalawa. Nakarating na rin si Peter sa bahay ni Pam at nauwi din ito sa kanyang pagpopropost. Wala pang sariling apartment si Peter ng mga panahong iyon. Kaya nagdesisyon siyang manirahan na muna pansamantala kina Pam. At nagplanang magpapatayon ng bahay mula sa perang kanilang naipon. Nagawa niyang bumili kaagad ng lupa sa labas ng kabayanan. Ang apartment ni Pam ay malit lamang. Nagmula ito sa kanyang tiyahin na namumuhay lang ng mag-isa. Wala siyang anak at nang magkaroon ng karamdaman inagawa ng lumipat ni Pam sa kanila para siya'y maalagaan. Subalit sa kamalas-malasan, si Olivia na isang tahingit na babae sa una. Pero ganap nang naikasal ng sa edad na dalawampu, nang siya ay nahiwalay sa kanyang napangasawa, ay nagawa niyang manirahan muna sa apartment ng kanyang ina. Rason para magamit ni Peter ang naitatabi niyang pera para sa dagdag na gastusin, na iniipit sana nila para sa pag-aayos ng kanilang tahanan. Dalawang taon na rin ang nakakaraan na sumuko na si Pam sa factory. Kaya naman, ginagawa ni Peter ang lahat para matapos na ng bilis ang bahay. Mahirap masabi kung papaanong nabubuhay si na Peter at Pam, pero mukhang maayos lamang kay Peter ang lahat ng mga panahong iyon. Sa katagalan, inakasanayan na rin nilang isa't isa. Wala silang masyadong pagtatalo at iskandalo na nagawa. Napagtanto ni Peter na sa oras na makalipat na sila sa bago nilang bahay, ay palagi na nilang makikita ang bawat isa. Sa isang kwarto, bawat araw. Madalas na din nakakadinig noon sa kanyang mga kasamahan at kaibigan ng ilang kwentong may kinalaman sa pag-aasawa. Kung sa siyam na putsyam na porsyento umano, ng mga ikinasal ay naghihiwalay din pagtagal na isa na umanong psychological mechanism na hindi na maiwasan na kung kailan hindi mo na mahal ang tao at hindi mo na kayang manirahan kasama siya, ay doon ka na magkakaroon ng rason para makipag-divorce. Siyempre, ang kasabihan na yan hindi naman para sa lahat o pwede natin sabihin na para sa karamihan lamang. Naiisip ni Peter na kung totoo yon, ay para saan pang kasalat ang pamilya para sa kanya? Kung mahal mo ang isang tao at gusto mo laging kasama siya, ay hindi mo maiisip kailanman ang pakikipaghiwalay. Napapatanong na lang si Peter sa kanyang sarili sa puntong iyon. Kung mahal ba niya talaga si Pam? Pagkatapos noon ay nagbigay tuon na lamang silang dalawa sa pagtatayo ng kanilang magiging bagong bahay. Hindi pa ganun karami ang ipon ni Peter sa panahong iyon. Kaya naman nagpatuloy pa rin siya sa pagtatrabaho. Pagkatapos ng trabaho, ay nagawa na niyang umuwi para sa kanyang asawa. Alas 7 na ng gabi noon nang pumarada na siya sa temporary fence. Si Pam ay nabungara niya naghihintay sa kanya. Halika na! Sige, pumunta na muna tayo ng store. At mamili ng kinakailangan nating groceries. Matapos yun, habang nasa biyahe ay nagawa ng tanungin ni Peter ang kanyang asawa habang direkta itong tinitignan. Pam, Mahal mo ba talaga ako? Ano ba namang klaseng tanong yan, Peter? Pabalik namang tanong ni Pam. Sa mga edad nating ito, ay hindi na natin napag-uusapan ng ganyang mga bagay. Halika na nga. Napatingin naman si Pam sa kanya ng walang saya at nagawa na nilang maglaho ni Peter pabalik ng tahimik. Waring ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang iniisip. Napapansin naman ni Peter ang tila pangingiting-ngiting ng kanyang asawa na waring may niningita ang hindi niya mawari. Ano yung ginagawa mo pa? Nagtatakang tanong ni Peter. May nangyari ba? Ah, wala, wala. Yung mga magagawa kasi natin sa bahay, nakakatawa sila. Naalala ko lang, lagi kasi silang nagbibiroan sa tuwing may mga oras sila. May ngiti namang tumugon si Peter. Maganda yun, at least hindi ka mababagod kahit wala ko. Ang importante naman nagagawa gagawa nila ng maayos ang kanilang trabaho. Oo nga eh, hindi na rin ako nag-aalala. Na may kinalaman dun, mahuhusay silang lahat. Matalino ang kanilang foreman. Alam niya mga dapat nagawin sa loob man o sa labas ng bahay. Marami pa din naman tayong kailangang ayusin at kailangan pa natin magdagdag ng fence. Kaso kulang na rin tayo sa pera. Hindi ko alam, tugod naman ni Peter na walang pagka -interest. Pam, napapagod na rin ako magtrabaho na walang day off. Akala ko nga maaayos natin ang bahay para parehas na tayo makapagpahinga. Gusto ko nang matapos ang lahat ng makaalis na ako sa trabaho. Pero paano naman tayo mabubuhay? Agad ang tanong ng kanyang asawa. Kailangan pa natin ng dagdag na pera para sa bahay mo, Pam. Hindi ko naman kakayanin tong lahat ng ako lang. Ba't hindi natin ibentang yung apartment? Madalian din tong natugunan ni Pam. Hindi. Paano kung kailanganin na natin ang pera at nataong wala tayong hawak? Kung ayaw mo sa ideyang yun, ay magpasimula na lang tayo ng isang farm Parehas nating palawakin yun. Pagbibigay sugestyon naman ni Peter at pasorpresa naman siyang tinignan ng kanyang asawa. Nawawala ka na ba sa tamang pag-iisip, Peter? Hindi natin pinatayo ang bahay para lang maghukay tayo ng putik. Alisin mo na sa isip mo yan. Kung ganun pala, e eh bakit pa natin kailangan ng lahat ng ito? Si Peter ibiglang biglang nagalit. Gawin mo na lang kung ano yung gusto mong gawin. Basta sa oras na matapos ng bahay na to, ay tayo'y makalipat na ay re-resign na ako at magpapasimula na lang ng poultry business. Tinignan ni mang kanyang asawa na may pagkagalit na emosyon at hindi na sumagot pa. Mukhang hindi nagiging maayos ang lahat, bulong ni Peter sa kanyang sarili. Hindi ko alam, pero baka tama yung iba kong kasamahan, baka nasa punto kami na wala na kaming nararamdaman sa isa't isa at kailangan na namin gawin ito ng paraan. Kaya naman agad na siyang nagsalita. Papaano naman yung bahay? Madami na ako sinakripisyo sa lahat at ngayon ay wala nang natira pa sa akin. Labis na rin ang nagiging paghihirap ni Peter sa trabaho kung saan ilang buwan siyang kinakailangan magtrabaho ng walang day off. May traditional siyang schedule at ang Sabado at Linggo ay kanyang nilalaan para sa pagsasaayos ng mga sasakyan para makadagdag sa kanyang kita. Mataas ang pag-asa ni Peter sa kanyang tinatapos na bahay. Nakikita niya ito bilang kanyang retirement kung saan hindi na niya kinakailangan pang magtrabaho kahit saan man at magagawa na rin niya ang bagay na maraming taon na niyang pinapangarap din. Ito ay mag poultry business. Mapamanok man yun o gansay wala na siyang pakialam. Nangangarap na siya noon pa man na mag-alaga ng mga sisiw hanggang sa sila'y magsilakihan. Na kanyang maibebenta dahil may kalawakan din naman ng lupang kanyang nabili. Kaya't alam niya ang kanyang idea ay hindi imposible. Isang linggo pa ang makalipas ay may napansin na si Peter na kakaibang pagkilos sa kanyang asawa na nagsimula sa palagihan nitong pagpipilit na humingi ng pera hanggang sa hindi na niya ito makayanan. Pwede ka rin namang magtrabaho, hindi ba? Mahirap naman sa akin nakayanin ang lahat ng ako lang. Ano ba sa tingin mong ginagawa ko? Paupo-upo lang sa sofa at nanonood ng TV buong araw? May pag-almang sambit ni Pam. Ang bawat ginagawa kong paglilinis pagluluto at iba pang mga responsibilidad ay bali wala lang sa'yo? Ganun ba? Masyado na akong pagod dito sa bahay pa lang. Wala na akong lakas para gumawa pa ng kahit na ano. Magsimula muna tayong mabuhay nang hindi pa natatapos ang lahat. Ngayon kapag may sapat na tayong pera ay saka natin tatapusin ang mga matitira. Swestyo ni Peter sa kanilang konversasyon. Paano mo naman naiimahe yun sa isip mo? Wala lang, kailangan lang natin ng mahabang pasensya. Si Peter ay nakadama na naman ng galit. Ano tanda pa man, tinayo natin ang bahay para sa ating sarili at hindi sa iba. Si Pam ay umalis na lamang at lumayo na muna. Ilang sandali pa ay napapansin na nila ang hindi nila pagkakasundo na may kinalaman sa bahay. Naisip ni Peter na marahil hindi na nila pinag-isipan noon ang bumuo ng panibagong bahay. Lagi din kasing nagiging rason yun sa pag-argumento nilang mag-asawa. Si Pam na nagnanais matapos ang bahay bago nila malipatan ay naisipang mas pilitin pang pagtrabaho ang kanyang asawa para mapunan ng ilan pang kulang gaya ng gate. Sa pagkakataong iyon ay nagawang mapayuhan si Peter ng kanyang kaibigan na si Mike habang nakatanaw sa bahay. Ang lahat ng yan ay binuo mo gamit ang iyong paghihirap at pagsasakatipisyo. Dalawang taon kang naghihirap para lang makaipon ng sapat na pera. Dalawang taon na ring bakante si Pam sa trabaho eh maging ang interior decoration ng bahay na asawa mo lang ang may gusto, ay ikaw pa rin ang nagastos, tama ba? Tama ka Mike. Pwede eh, masasabi mong ang bahay ay sayo lang. May ilang taon din naman akong nanirahan sa kanyang apartment. Paglilinaw ni Peter, pinipilit na gumawa ng panlabang argumento. Wala akong sariling bahay na uubian nang ako'y lumipat. Hindi mo ba naiisip? Sabihin na natin na oo, nanirahan ka sa kanilang apartment noon. Bilang kapalit ay binigay mo ang lahat ng sahod mo sa kanya Sabihin mo nga sa akin, ang mga perang naiipon mo mula sa factory kahit papano ay magiging sapat naman para makaupa ka ng sarili mong apartment. Gayun ding mapunan na sarili mong pangangailangan. Seryoso namang napatingin kaagad si Peter sa kanyang kaibigan. Ano bang pinupunto mo? Yun nga ang pinupunto ko, ang kailangan pera ng iyong asawa noon para makabayad ng renta ay nagagawa mong ibigay. At ang pera na dapat ay para sa sarili mo naman ay naibigay mo rin. May isa pa akong sasabihin sa'yo. Kung nabuhay ka lang na mag-isa noon, tsak na marami ka pang perang hawak ngayon. Malamang na mas marami kang magagawa. Ang gusto mo bang sabihin ay, ginagamit lang ako ni Pam na mga panahong yon para may maipambayad siya sa lahat ng kanyang financial na gastusin? Ganun ba yon? Napakamot ng bigla si Peter sa kanyang ulo, napangiti naman sa pagtugon ng kanyang kaibigan. Nakuha mo rin. Okay, sige. Magpakatotoo nga tayo. Hindi ba sa relasyon ang role ng babae ang gumawa ng mga gawaing bahay? Pero napapagod naman silang gawin niyon sa panahon ngayon. Hindi lang nagtatrabaho ang babae sa ilang kadahilanan. Partikular na kung milyonaryong kanyang mga magulang. Imposible sa isang tao na mabuhay na walang trabaho. Kaya ang babae kahit pa ilang oras sa isang araw ay pupwedeng magtrabaho kahit saan. Hindi ko lang maunawaan kay Pam. Nasa tingin niya ay siguro ganun siya ka-espesyal. Hindi siya nagtatrabaho kahit kaya naman niya maging ang pagsuporta kay Olivia na hindi mo naman anak, ikaw pa rin ang nasagot. Pagkatapos ngayon ay nais ka pa niyang kontrolin? Hindi ganyan, Peter. Kahit sa pakikipagrelasyon ay dapat napatas lang. Ang pahayag ng kanyang kaibigan ay tumama kay Peter na hindi niya inaasahan. Ramdam na niya na may kakaiba na sa inuugali ni Pam na hindi niya malaman kung ano. Ano naman ang sasabihin ko sa kanya? Tanong ni Peter sa kanyang isip. Pam, magtrabaho ka na. Pero nasabi ko na yun sa kanya at ayaw niya naman. Dapat ako na lang nagsimula ng bahay na ito sa una pa lang. Siguro kailangan ko nang i-divorce si Pam at saka ko ipagpapatuloy ang pagtapos sa bahay. Nagawa ko ng maibentang bahay ng aking magulang. Ayoko namang mabaliwalang walang lahat. Pero ano nga ba ang kahantungan ng gagawin ko? Masama ba o mabuti? Makalipas ang ilan pang linggo ay ganap nang natapos ang ilang main work sa loob ng bahay. Si Peter ay kakauwi lamang sa kanyang trabaho nang sunduin niya ang kanyang asawa pero si Pam ay tila galit naman at ayaw pumasok ng kanyang kotse. Anong problema Pam? Masama bang pakaramdam mo? Ayos lang ako. Seryosa niyang tagon. Halika na, umalis na tayo. Pagod na pagod na talaga ako. Naisa ng magpasimula ni Peter ng pagtatanong sa kanyang asawa pero hindi na ito binibigyan ng pagkakataon ni Pam. Sinabi ko na naman kasi napagod ako. Tapos gusto mo na namang magsimula. Huwag mo na nga muna akong kausapin. Malakas na salita ni Pam. Napanggap na naman siya na tila walang nangyayari na kahit ano. Sinabi ni Pam noon na ang pera na nagawa niyang makuha sa pagbebenta ng bahay ng kanyang magulang ay sapat na para sa lahat. Pero hindi pala magiging ganun kadali ang lahat. Isang gabi habang nasa kwarto ay nagkaroon ng iskandalo ang dalawa. Pam, bakit natin ipapasok ang lumang sofa? Hindi nito komportabling tulugan. Pagpapaliwanag ni Peter, single bed lamang kasi ang kasya sa kwarto nila sa apartment. Kaya't hindi sila mahiga ng magkatabi. Hindi ba nangangailangan nga tayo ng dagdag pang pera? Pagtsagaan mo na muna yan. Huwag ka na maghanap muna ng malambot na hihigaan. Sige, pagkuha ko ng paycheck ko, ibibili ako ng bagong kama. Eh yung mga kulang pa sa bahay, yung fence, saan tayo kukuha ng pera para doon? Pagalit na pagrereklamo ni Pam. Bibilhin ko ang sarili kong kama gamit ang sarili kong pera. Ngayon kung kailangan mo nang ipagawa ang labas ng bahay, edi magtrabaho ka. Si Pam ay mas lalo pang nagalit sa kanyang nadinig. Edi hindi na ako lilipat doon. Nagsimula na si Pam sa paghahagis ng kanyang mga gamit. Inaasahan na rin ni Peter ang ganong kasagutan. Edi wag, maninirahan ako doon mag-isa. Nagayos na si Peter ng gamit. Isinakay na ito ng kanyang kotse at nagmaneho na sa bago niyang bahay. Simula noon ay hindi na nakapag-usap pa ang mag-asawa. Gayun pa man ay kinaiinis na rin ni Pam ang hindi pagtawag ni Peter. Dito naman din napagtanto ni Peter na mas nagagawa niyang makahinga ng maayos nang wala si Pam. Mas madali siyang nakakapagsagawa ng desisyon at nagplano ng ayusin ang kanyang bakuran. Sa sobrang gaya ng kanyang pakiramdam ay waring nakalimutan na niyang meron siyang asawa. Si Pam naman ay eh, hindi na rin nakatiis at tumawag na. Wala ka ba talagang konsensya? Ang dami ko ding nagawa sa bahay na yan at mukhang hindi mo naman pinapahalagahan ang lahat ng yon. Ano bang ginawa ko? Si Peter naman ay nasurpresa. Ayoko nalang matulog sa luma at may katigasan ng higaan. Nasakit na kaya ang likod ko. Yun lang ba? Ayaw mo naman kasing magtrabaho kahit kaya mo naman at may oras ka. Sa puntong yun ay waring nagiging hawaan na si Peter Namasabi ang salitang, noon pa niyang naiipon sa kanyang dibdib. Hindi na siya natatakot pa na makipagsagutan sa kanyang asawa. Sinabi ko bang huwag kang bumili ng kama? Ang sabi ko, huwag ka na munang bumili. Pinapalaki mo kasi yung hindi natin pagkaintindihan. Wala ba akong nagawa na maganda sayo? Nagsimula na naman ang mapagmanipulang laro ni Pam. Bakit mo ba ginagawa sa akin to, Pam? Ano bang ginagawa ko sayo? hindi na pigilan ni Peter ang kanyang sarili. May hiningi ba ako sa kahit na ano? Wala akong kailangan sa na kahit anuman. Tapat niyang pag-amin. Tumira ka sa bahay o hindi, bahala ka. Ano bang problema doon? Alam mo problema? Pinamumukha mong parang hindi natin bahay ito. Iniisip mo na sa ito, kaya ako'y nababaliwala mo na. Kung ano ano mga sinasabi mong walang katuturan. Nais nang ibaba ni Peter ang tawag nang bigla pang magsalita si Pam. May sinabi ba akong ganon? Pinapailis ba kita papalabas ng bahay para masabi mong inaangkin ko yon? Ilabas mo na lang yung mga gamit mo dyan sa apartment mo. Bukod sa kung ano man ang luma dyan, ay magpunta ka na dito. Biglang nabuhayan si Pam sa puntong iyon. Kihintay na lang kita. Naisip ni Peter baka magawa pa niyang maayos ang kanilang pagsasama. Marahil dapat niya itong subukan kasabay ng pagnanais niyang magkaroon ng panibago at mas magaang buhay. Si Peter at Pam ay nagawa ng manirahan sa bago nilang tahanan at nagkaroon muna ng magkabukod na kwarto nang hindi na muna nila maistorbo ang isa't isa. Nagsimula na si Pam sa pagsasaayos at paglilinis ng bahay habang si Peter naman ay nagtatrabaho pa rin sa factory. Ang pagkasolido ng kanilang relasyon ay bumagsak ng bahagya pero masaya na rin si Peter na kahit papaano ikaw pa sila nagkaroon na mapagkakaabalahang ibang bagay. Sa so paraang ito ay nakakapagpahinga siya ng matiwasay at payapa. Ang problema naman sa bahay ay hindi pa buong nareresolbahan. Si Peter ay nasa punto pa ng pagpaplano sa mga bagay na dapat pang gawin. Isang beses ay kinausap si Peter ng kanyang boss. Peter, may taong dapat na magpunta ng Moscow para makipagtransaksyon sa isa nating kliyente. At ikaw sana gusto kong magpunta doon. Una, hindi ka naman din magpupunta doon na mag-isa. Pangalawa ay magkakaroon ka din ng bonus para sa lahat ng ito. Magiging kapakipakinabang din sa iyo to Peter. Ilang araw ding nagawang pilitin si Peter ng kanyang boss. Hindi din naman maunawa ni Peter kung bakit siyang napiling mabigyan ng pribilehyo. Hindi naman siya mahusay sa pagsasalita. Gayun pa man ang kanyang boss na si Alex ay sadyang naninindigan sa kanyang desisyon na si Peter ang dapat na magpunta ng Moscow para may meeting Hindi ko na kaya, nandiyan naman si Mike. pag-reklamo ni Peter para mailibat sa kanyang kaibigan ng responsibilidad. Mas marami naman siyang nalalaman kaysa sa akin, kaya bakit ako hindi siya na lang? Siya mismo ang nagsulat sa application ng pangalan mo. Wala ka na rin magagawa sa ngayon dahil nakaayos na ang lahat. May pagbubuntong hiningan tugon ni Alex. Wala na rin nagawa si Peter at kinausap na lamang si Mike. Ano nang gagawin ko? Si Mike ay napatawa namang bigla. At least makakapamasyal ka kahit napapaano. Malaki naman daw ang ibabayad ng direktor at makakakuha ka ng bonus sa iyong pagbabalik. Kaya huwag ka mag-alala, ilang araw din itong kinabaliwan ni Peter sa pag-iisip. Malayo ang Moscow, na halos dalawang araw niyang mararating sakay ng train. Pero, wala na rin siyang magagawa kung hindi ang mag empake na lamang at maghanda. Peter, masaya ko para sayo. May sayang salita ni Pam sa kanyang asawa. Ilang araw ka bang mawawala? Ah, sandali, kakalkulahin ko lang. Dalawang araw papunta doon, dalawang araw pabalik, at tatlong araw ako kailangan manatili sa Moscow. Isang buong linggo ka rin palang mawawala, may ngiting tugon ni Pam. Huwag kang magstay sa mga hotel doon. Magpunta ka sa Red Square. Wala naman masyadong kilalang lugar doon. Hindi naman ako interesadong magpunta sa Red Square na yon. O sa museum. Ayoko nga magpunta doon. Wala akong ibang gusto ko hindi ang manatili sa bahay. Ang araw ng pag-alis ay sumapit na. Nagawa ng magpaalam ni Peter at magtawag ng cab. Ang paghihintay na ginawa niya sa tren ay napakatagal. Pero hindi kalauna ay din siyang nakasakay at nakahanap ng mauupuan. Si Peter ay takot sa matataas na lugar, kaya hindi siya pwedeng bumiyahe sa ng isang eroplano. Ang deputy director naman na kanyang makakasama sa kabilang banda ay nakaschedule na ng flight kinabukasan patungo Moscow. Kaya naman si Peter ay kinakailangang bumiyahe ng mag-isa at walang magawa kung hindi tumanaw na lamang sa bintana habang nasa biyahe. Ang lalaki ay sadyang natatakot Ilang beses pa lang din siyang nakakasakay ng tren sa buong buhay niya. Hindi niya hiligang sumakay sa tren, pero yun lang ang natatangi niyang paraan sa puntong iyon. Excuse me, pwede mo ba akong hayaang mag-almusal? Nakadinig na lang si Peter ng boses. Kailangan kong iunat ang aking mga binti na kanina pang nangangalay. Pasensya na. Sige, ayos lang. Kung gusto mo, ulilipat na lang ako. Sambit niya sa babaeng pasahero. Hindi, hindi na siguro. Gusto ko na lang na saluhan mo ako para may kasabay akong kumain. Hindi na siguro. Sambit ni Peter na medyo namumutla ng labi. Nahihilo ako dito sa tren. Mahalata mo naman siguro. Agad naman nagsalita ang babae. Diyan ba masakit? Nagsimula siyang pindot-pindotin ang noon ni Peter. May pressure na ngang nagbibuild up sa'yo. Teka sandali lang. Ang babae biglang kumuha ng gamot at inabot ito kay Peter kasama ng tubig na kanyang iinuman. Ininom naman din niya ang gamot ng walang pagdadalawang isip. O, oh, kamusta? Mas magaan na ba ang pakiramdam mo ngayon? Tanong ng babae nang maramdaman ang pag-init ng katawan ng lalaki dahil sa gamot. Kinakabahan ka siguro. Madalas tayong mabigyan ng tren ng tinatawag na motion sickness. Hindi bali na lang kung sadyang mainit. Doktor ka ba? May interes na pagtatanong ni Peter. Madali mong napaginhawang pakiramdam ko. Sumagot naman din ang babae habang may nilalabas sa kanyang bag. Kung ayaw mong sumama na naman ang pakiramdam mo, samahan mo ko. May bagay din ako para sa akin na dinadala. Dito na inamin ni Peter ang bumabagabag sa kanya. Sa totoo lang, ayoko talagang magpunta ng Moscow. Sambit niya, sabay buntong hininga habang kumakain ng paay. Maraming taon din akong mapatira doon. At sa tanda ng aking edad ay ganap na akong nagsawa. Nagtatrabaho ka ba sa Moscow? Siguro sa hospital sa intensive care." Dati akong Sir John, kalmadong tugon sa kanya. Siguro hindi na mabibilang ang mga buhay ng tao na iligtas mo. Sa totoo niyan, inaakala ko dati na kapag Sir John ay puro lalaki lang. May mga babae din naman, hindi nga lang siguro ganun karami. May ngiti pang paliwanag ng babae. Mahirap ang aming trabaho. Hindi ko ata kaya yan. Hindi ko nga maisip ang sarili ko na makakapagligtas ng buhay. Komplikado ng trabaho, yung tipong aasa ka na lang sa himala sa bawat pagkakataon. Pero magkakataon talaga na hindi mo magagawang lahat. Alam mo, nang makilala ko siya sa vacuum plant, ay nakala ko meron kaming mararating. Pero, nauwi din kaming dalawa sa wala. Naguluhan namang bigla ang babae. Ganun ba? Mag-usap naman tayo ng ibang bagay. Ako nga pala si Lily. Pupunta ako ng Moscow. Pwede mo sabihin na para sa business. Sa loob ng ilang taon, hindi mawari ang tanong na may kinalaman sa pagpapatayo ng bahay. Pagkatapos ng divorce, ang aking asawa patuloy nareklamo nare sa apartment. Sa so, totoo niyan ay ayaw niya talaga. Nagtatrabaho kami at namumuhay ng parehas. Ngayong divorce na kami, bahala na siya. Malinaw na pahayag ni Lily. Yan bang dahilan kaya ka aalis papuntang Moscow? Ay pasensya na kung masyado akong matanong. Hindi ko na nga malaman nang sasabihin ko sa'yo. Sinsero namang sumagot ang Lily. Siguro yun na nga. Oo, maaring hindi din. Siguro masyado lang akong pagod para sa mental at physical na kapasidad. Nasa puntong ito, wala akong ibang gusto kung hindi katahimikan. Wala na naman akong nabuong pamilya sa aking asawa. Wala akong oras para sa mga bata. Hindi kami nagkaroon bilang isang doktor. Dapat ang kapareha mo'y nalalapit lang sa iyong ginagawa. Kung hindi ay, hindi kayo makakapamuhay ng maayos na magkasama. May ilang taon din akong nagsubok para pagsabi ng trabaho at pagpapamilya. Pero wala pa rin nangyari. Nauwi lang din kami sa divorce gaya ng iba. Nasa 45 na ako ng mga panahong iyon. Alam mo yun, nagising na lang ako isang araw at napagtanto kong hindi ko na kaya. At ayun, nag-quit na ako agad-agad. Ginamit ko lahat ng pera ko para makabili ng isang maliit na bahay sa isang village. Hindi kalayuan sa syudad. Doon na ako tumira simula noon at nagustuhan ko doon. Sadyang napakatahimik. Nakinig lang ng maigi si Peter sa pagkakwento ni Lily. Alam mo, napapag-isipan ko na rin yan. Kung kinakailangan pa bang ipagpatuloy ang pagsasuporta sa pamilya kung ang pagmamahal ay nawawala na. At kung ang lahat ay nagkakaroon ng kanya-kanyang buhay. Hindi pero hindi ka naman pwedeng magpunta kaagad sa teoryang yun. Parang isang bumili na kinakailangang buksan. Kahit nang aking asawin nagkaroon ng iba ay hindi ko pa rin siya makakayang iwan. Naisip ko ngayon. Pero hindi ko maunawa ng aking sarili ng mga panahong iyon. Sinasabi ko lang na pinagpatuloy kong mabuhay ng ganun hindi lang isang taon, kung hindi halos isang dekada rin. Kaya madalas ang paloloko hindi din magiging rason ng isa para sa biglaang pagdedesisyon. Marahil may ako na nagawa na yon. Sigurong lahat ay nabubuhay sa magkakaibang timeline. Maging si Peter hindi makita ang dahilan ng lahat pero madali sa kanya na maglabas ng saloobin sa si isang taong hindi niya kakilala. Ganun naman rin ang nararamdaman ni Lily ng mga oras na yon. Alam na niya na sabay din silang dalawa na lalabas sa platform papuntang Moscow at pagkatapos noon hindi na sila makikita pa kailanman. Minsan habang nananaginip ako, ay nakikita ko na lang sarili ko sa harap ng isang operating table. Siguro gusto ko na magbalik sa pagiging surgeon. Kailangan ko na magsimula muli gaya noong una. Hindi ko na talaga maimahe. Kung ano yung dumating sa isip ko, bumili din ako ng baka. Napatawan namang bigla si Lily nang maalala yon Biro mo yun, halos hindi ko na yun maalala. Natatakot pa akong lumapit noon. Pinagtatawanan nga ako ng aking mga kapitbahay. Naisip ko noong una ng pinakamahirap na bagay sa buhay ay eh ang magsagawa ng operasyon. Pero nauwi akong bigla sa paghagatas ng baka. Pero habang tumatagal ay nagkaka din pala. Nais ko makagawa ng kesot dahil sa pagkagusto ko sa ideya. Ay nagsimula na ako maghukay sa internet sa kung paanong gumawa ng keso. At ayun nga, makalipas ang tatlong taon ay eh ganap na ako naging cheesemaker hindi pa ako ganun ka-professional aminado ako doon sa tinigal nagawa ko rin maibenta ang aking baka binibigyan na lang ako ng aking mga kapitbahay ng gatas kaya ako at ang dalawa pang lalaki na nagtatrabaho sa akin ang gumagawa ng keso mula doon sa ganun na uwi ang tadhana ko napahanga naman din si Peter sa kwento ni Lily hindi ko magawa ang gusto ko sa buhay na mag-alaga na lang ng mga manok pero ikaw na nagawa mong paikuti ng buhay mo nang ganong kadali lang, hindi ka ba nagsisisi? Nagkatingin na naman sila ng direkta. Nagsisisi? Saan? Sa ngayon, ang masasabi ko lang ay masaya ako. Umaalis na ako. Walang special na planong naiisip. Alam mo yun? Maraming beses na rin akong naloko kung saan hindi ako nababayaran. Sabi ko na lang sa sarili ko eh. Ano naman? Tignan na lang natin ang mangyayari at yun nga, may nangyayari na. Mas nagiging kapakipakinabang sa akin. Isang araw nang hindi kami nabayaran sa buong shipment, Siyempre, ako bilang yung negosyante, gusto ko mabalik ang pera ko at mag-report sa pulisya. Pero hindi ko yung ginawa. Nagpaalam na lang ako sa lahat-lahat ng ganun kabilis. Isang linggong makalipas, nakatanggap ako bigla ng tawag sa bagong kliyente na may malaking pinapakisuyo sa akin. Naging kapareha ko siya sa negosyo kung saan ang 80% ng good ay napupunta sa kanya. Kaya walang makakapagsabi kung anong klaseng kalungkutan ang nasa likod ng kung anumang kasiyahan na naghihintay para sa sa'yo. Ang biyahe papuntang Moscow ay naging madali naman. Sa pagkalibang nila sa isa't isa, hindi na rin nila napansing na karating na sila sa capital. Tinulungan na rin ni Peter si Lily sa mga dala nito papuntang platform. Paano ba yan, Peter? Masaya ako para sa kumpanya mo. Salamat na rin sa pakikinig sa kwento ko. Si Lily ay nagpaalam na para lumisan. Sige, sana magkita pa tayo ulit. Mag-iingat ka. Sana nga, ikinagagal ako makilala ka. Nagawa pa nilang magkamay, indikasyon na kanilang pagiging magkibigan. Si Peter ay umupa na ng cab, gaya na sinabi sa kanya ng direktor. Isang oras at kalahati ang makalipas ay napahinto na siya sa harapang pasukan ng isang malaking hotel. Pupede pala akong maligaw dito at tatlong araw ko pa dito kailangan magtagal. Maigi na lang at sa ngayon ay makakasama na niya ang deputy director. Kailangan pa ng mahabang paghihintay kaya si Peter ay naglakad-lakad na muna sa labas. Kung sakaling maliligaw siya ay may card naman siyang daladala na kanyang magagamit kung saan nakasaad ang address ng hotel. Kailangan na ding makahanap ni Peter ng makakainan. Sadyang so, naging pambihira kay Peter ang buong araw na yon. Sinubukan din naman niyang kalimutan na lamang kung ano man ang nangyari. Sa araw na pagdating ng deputy director ay kagad na nitong sinamahan si Peter papuntang subway na halos ilang oras din ang kailangang abutin para mapapunta sila sa kung saan. Ilang sandali pa'y nagsalita ng direktor na si Stephen. Nandito na tayo. Doon sa mismong araw na yon, ang napaharap sila sa isang klase ng presentasyon sa isang malawak na hall. May ilang taong na pinaakyat sa entablado para mabigyan ng certificates, packages at ilang regalo. Nakuha ni Peter ang sa kanya at hindi na nakinig pa sa mga sinasabi ng speaker pagkatapos. Kinagabihan, matapos ang lahat ay isang buffet naman ang inorganisa para sa mga bisita. Si Peter at Stephen ay nakakain ng marami. May ilang lalaki din ang lumapit kay Peter para magpakilala. Sa kabila ng lahat, ang mga sinabi ni Lily na may kinalaman sa pagpapasimula ng cheese factory ay patuloy niya pa rin naiisip. Masyadong nagustuhan ni Peter ang idea na yon na naisantabi na niya ang kanyang isipin na may kinalaman sa pagmamanok. Napilitan na rin mag-inom ng alak si na Peter at Stephen ang gabing iyon na nakapagpalasing sa kanila ng bahagya at kinabukasan ay hindi na makatayo pa si Stephen sa pagkakahiga sa kama. Nagpunta man doon para sa trabaho ay nagawa pa rin namang i-enjoy ni Peter ang kanyang sarili sa Moscow. Hanggang sa kinabukasan ay pupwede na siyang makauwi sa kay muli ng train. Maigi na lang din at masarap pa lang kasamang kanyang deputy director. Kaya't nagdaan ang mga araw nang wala namang naging problema. Nagawa ng makapagpaalam ng maayos ni Peter kay Stephen na mag-aabang na lamang kinabukasan ng flight pabalik. Nagtungo na si Peter sa train station at doon umagaw sa pansin niyang isang pamilyar na babae. Lily! Lily! Kanyang sigaw habang tinatas ang kanyang kamay. Nandito ako, Lily! Nasorpresa naman din si Lily na makita siyang muli. Wow, halos nakalimutan ko na yung sinabi mo na ngayong araw ka din pala uuwi. Naku, hinala ko sa na naman tayo sa isang tren at magkakatapatan ng upuan Anong carriage ka ba? Ford, bakit ikaw ba? Ganun din, napangiti naman si Peter nang makita ang kanyang tiket Biro mo yun, magkakasama na naman tayo at syempre magkakasabay din mamaya sa hapunan Magaan ang pakaramdam ni Peter na makipag-usap sa bago niyang kaibigan Marahil siguro ay dahil ito sa pagiging totoo niya nung simula pa lang hindi din siya nagpigil ng kahit na ano. Madami silang napag-usapang konversasyon na waring walang katapusan. Peter, hindi ko pabor sa'yo sa ganito, sambit ni Lily. Pero gano'n naman talaga dapat, hindi ba? Kung ikaw ay ako, may sariling kaunawan sa lahat ng bagay. Ay ano pang pag-uusapan pa natin? Pero ngayon nakikita kong hindi ka sumasang ayon sa akin. Gusto kong tignan ang tanong na ito sa ibang anggulo at naiisip ko kung posible bang makita ko ito sa ibang paraan gaya na sinasabi mo. Kakaiba din naman yan sa akin. Sa buong buhay natin ay nagawa na tayong saktan ng mga taong dapat na malalapit sa atin. Kahit pa asawa yan o kaibigan ay dapat nagkakaisa sa isang opinyon na hindi dapat baliwalain. Ganyan ang klase ng standard na sumisira minsan sa ating buhay. Sambit ni Lilit ni Tipag pagkatapos. Ano pang punto na magkasama kayo sa isang bahay kung wala na kayong matutunan pa sa isa't isa? Alam mo yun, ang mahalagang taon sa iyong buhay ay yung madalas niyong pagtatalo ng iyong asawa. Minsan nakakainis yon, pero kailangan ng balansa sa lahat. Gayun pa sa oras na ilahad ko ng aking opinyon at sasabihin naman niyang sa kanya ay malalaman na lang namin maya-maya na nagagawa na pala naming maresolbahan ang problema. Sa oras na nagsasalubong ang magkaiba naming idea, ay nakakabuo kami ng isang opinyon na pumapabor sa aming dalawa. Hindi ka baliktaran gaya ng iniisip ng marami Sadyang napagod lang kami sa tinagal ng panahon dahil sa pa na rin namin pagiging abala sa trabaho. Nauwi kami sa divorce at parehas namin yung kasalanan. Naubos ang oras ko sa trabaho na hindi ko na siya napagtuunan ng pansin. Dahilan para maghanap siya ng ibang madaliang karelasyon. Yung babaeng palaging niyang makakasama. Hindi ko ba alam, siguro nagsasawa na ako sa pagbubunga nga ng asawa ko. Ganun lang naman kaming mga babae. Gaya na sinasabi ko nung una, may kanya-kanyang oras naman ng bawat tao. May mga nakakita ng saya kaagad, may iba naman na kailangan pang maghintay. Alam mo ba kung ano yung pinakamalaking problema? Natahimik ng bigla si Peter. Kaya kaagad na rin tong sinagot ni Lily. Ito ay yung kawalan ng pasensya para malampasan natin ang lahat ng sitwasyon. Ay kailangan natin ng walang katapusang pasensya. Mag-isip kin isang halimbawa sa iyong buhay. Isang pagkakataon kung saan may nagawa ka na, pero may mas magandang bagay ka pa palang magagawa kung sakali kung naging mapagpasensya ka lang. Nakumpirma naman yon ni Peter at maraming best na sa kanya yung nangyari. Madalas nga may ginawa ko sa tingin ko'y wala pa sa oras. Gaya ng maling panahon ng pagpapakasal pero okay lang pas 30 taong gulang na noon. Kaya madala lang ako ng pagkataranta. Nasa isip ko noon na basta mabait na babae ay magiging maganda na para sa akin. Napatingin na lang si Lily sa nalulungkot na mga mata ng kanyang kaibigan. Kinagagalak ng dalawa na makapagbahagian ng opinyon sa isa't isa. Hindi na rin sila nakatulog pa ng gabing iyon. Hindi na mawala sa isip ni Peter ang naging pag-uusap nila ni Lily. Mas maganda nga umano na hindi niya rin gawing komplikado ang mga bagay-bagay. Naisip ni Peter na si Pam ay parte ng kanyang buhay. Hindi siya masama, sadyang ganun lamang siya at kailangan ko yung pagpasensyahan. Pero papaano nga ba kung sa katagalan ay nagawa na nilang magampanan ng kanilang obligasyon sa isa't isa? May punto pa ba? na may pagpatuloy ang kanilang relasyon? Gayong ramdam na ramdam ni Peter na hindi na siya ang mahal ni Pam, na malinaw kung paano siya nitong tinatrato. Kaya nakikita din niya ang kawalang punto ng kanilang pagsasama na nagiging rason ng kanyang pagdadalawang isip. Napagtanto na lang ni Peter na uuwi siya ngayon na waring na ibang tao na. Hindi din naman niya masisira ang kanyang pakikipagrelasyon kay Pam agad-agad. Kaya mas maayos kung ididistansya na lang niya ang kanyang sarili hanggang sa magawa na nila ito ng madali at walang sakit. Pero kung sakaling maramdaman ni Peter na mahal siya ng kanyang asawa, ay susubukan niyang magpatuloy sa kanilang pagsasama sa ng pag-ibig. Ano nga namang klaseng pagmamahal ang patulugin si Peter sa isang lumang sofa, habang si Pam ay natutulog sa maayos na kama at gamitin siya para sumuporta sa lahat, at isang tabi na lamang pag hindi na sapat ang kanyang naibibigay. Marami pang napag-usapan si Lily at Peter at ang dalawang araw ay madali ding lumipas. Si Peter ay naghahanda na sa pag-uwi. Bueno Peter, kung sakali man, pwede mong isamang iyong asawa para mabisita kami. Ipapatikim ko sa inyo sa factory ang masarap naming keso. Magugustuhan mo yon, pangako. Maraming salamat Lily, marami kang nagawa sa akin. May ngiting sambit ni Peter. Malamang ang Diyos nang mag-akda na muli nating pagkikita. Si Lily na iwan sa tren para bumaba sa susunod na estasyon at ang dalaway nagkawayo na lamang bilang pamamaalam. Tinatanaw ang isa't isa habang sila'y patuloy na nagkakalayo. Grabe, para akong nag-take ng kurso para maturuan ng isang professional psychologist. Ngayon ay mas nais ko ng mabuhay. Nabuhay ang bigla si Peter sa labis na kaligayahan. Ngayon ay magahanap na ako na mapagkukunan ng manok. Pero ang keso ay parang nais ko na rin gawin ngayon. Wala pa akong ganong resources sa simula kaya't magsisimula na mula ako sa poultry. Pagdedesisyon ni Peter sa kanyang sarili, si Peter ay nagkab na naman para makauwi. ilang taon na rin hindi malaman ni Pam ang dapat nagawin na gawa niyang konsintihin ang presensya ni Peter sa kanyang apartment. Pero nang maikasal na sila ay hindi na niya makayanan na siya'y makasama. Matagal nang ninanais ni Pam na mag-quit sa vacuum plant at umasa na lamang sa pagsusuporta ng kanyang asawa sa kabilang banda ay nice na rin niyang ma-divorce ang kanyang asawa. Mga bagay na pinapangarap ng maraming babae. Isang beses ay nagawang magsalita ni Olivia sa kanyang ina. Ma, mabuting lalaki po si Tito. Ano pa po bang gusto niyo sa buhay? Hindi naman saayong ni Olivia sa kanyang ina, sadyang hindi lang sila ganun kalapit sa isa't isa noon pa man. Dahilan kaya nang nakatagpo si Olivia na lalaking pinakasalan siya, ay nagawa niya kagad na lumayo sa kanyang ina. Ikinatuwa naman niya ni Pam. Napapansin na niya ang pagiging malapit ni Peter at ng kanyang anak kaya pakaramdam niya ay pinatutulungan siya ng dalawa. Unang napagtanto ni Pam ang pangangilangan niya kay Peter. Hindi nang panahong umalis siya ng trabaho kundi na sandaling nag-isip na siyang magpatayo ng bahay. Walang special na plano si Pam. Naisip niya lang bigla na sa oras na matapos ang bahay kagad na siyang magpa ng divorce. Masyado lang talagang nagtagal ang lahat kaya ilang taon din siyang kinakailangang maghintay. Hindi nila alam kung hanggang saan ito makakarating. Kung hindi pa ibebenta ni Peter ang lumang bahay ng kanyang mga magulang at kung hindi sila nakapag-hire kaagad ng mahusay na manggagawa at doon nagsimula ang kanilang kwento. Pam, alam mo namang ayaw akong paalisin sa trabaho ko. Sambit so, ni Peter sa kanyang asawa ng mga panahon nagsisimula palang gawin ng mga manggagawa ang bahay. Hindi naman sinagot ni Pam ang tanong na yon. Pero nang ibaling ni Peter ng kanyang tanong sa kanyang bahagya naman siyang sumang-ayon. Gusto mo bang lumipat tayo sa bagong bahay? Kung saan ikaw siyempre ang magiging tagang pangalaga noon habang ako naman sa ating dalawang nagtatrabaho na muna. O oh, siya, sige na. Nung unang iharap ni Peter si Pam sa mga manggagaway kagad na niyang inatas sa mga ito, ang kanilang mga dapat na gawin. Pero ng isang puting kotse ang pumarada noon dalawang oras ang makalipas, kung saan bumaba ang forma na dito na nagbagong lahat sa buhay ni Pam. Magandang tanghali. Eh. Siya ay isang matangkad at makisig na lalaki. Ikaw siguro yung landlord? Oo, ako nga. Naipaliwanag ko na naman sa mga tao mo yung gagawin. Kaya ayun, nagsisimula na sila. Ganun ba? Sige, titignan natin. May ngiting tugon ng foreman. Sabay pasok na sa loob ng bahay kung saan. Nagsisimula ng pag-aasikaso ng lahat. Nagsimula na rin ang foreman na mando Hanggang sa muli na naman silang makapag-usap ng kanyang kliyente. Bueno, magpapakilala nga pala ako. Pasensya na't na nawala sa isip ko kanina. Ako nga pala si Nicolas. Pagpapakilala ni Nicolas sabay abot ng kanyang kamay. Kinamaya naman siya ni Pam nabigla bigla namang nakaramdam ng init sa kanyang katawan. Kinagagal ako makilala ka. Kaso lang, hindi naman ako pwedeng manatili dito ng permanente. May iba pa kasi akong trabaho. Basta't kung may iba kayong tanong o kailangan ko sakali, ay tawagan niyo na lang po ako kagad. Pupwede po ako magpunta sa umagaw hindi kayo tanghali para bumisita. Pagtapos noon ay ngumiti na si Nicolas at nagpaalam. Si Pam naman sa puntong iyon sa kauna-unahang pagkakataon ay nadamang nakita na niya ang lalaking kanyang ninanais. Nasa kanyang lahat ng kailangan ni Pam. Bukod sa gwapo na, ay may maskuladong pangangatawan ay meron pang kotse at pera. Siya ang klase ng taong gusto kong makasama sa isang bahay at makatabi sa pagtulog. Sambit ni Pam sa kanyang isip. Nakita na ni Pam ang kanyang ideal man kaya sa ikalawang pagkakataon ay matyagang naghintay si Pam na magtanghali para sa pagdating ni Nicholas. Hanggang sa pumarada na naman ang puting kotse. Pagpasok ng forma ni kagad na siyang nangumusta. Kamusta naman ang mga kilos ng mga tauhan ko? Maayos ba sila? Ah, oo, oo, oo. Mahuhusay silang lahat. Hindi maalis ni Pam ang kanyang tingin kay Nicholas. Basta mahusay ang boss na gaya mo, ay magagawa talaga nilang lahat ng tama. Salamat. Parte naman po yung ng trabaho ko bilang foreman ay gustong maging perfecto ang lahat ayon sa inyong kagustuhan. Ang husay mo naman, bibihira sa tao yung maging dedikado tapat sa trabaho. May iba nga dyan na palpak na nagnanakaw pa. Yan po ang hindi mangyayari sa amin. Para sa akin ay walang ibang mahalaga kung hindi ang reputasyon. Kung wala ito ay wala na akong mapupuntahan. Tama naman, ang reputasyon talaga ang pinakamahalaga sa lahat. Si Nicolas si hindi ganong kadaling lalaki Marami siyang nalalaman sa renovation at construction. Sadyang may bisyo lang siya sa pagiinom at kahinaan pagdating sa babae. Tatlong buwan ng nakakaraan ng divorce niya ay matapos. Ang asawa ni Nicolas kasama ang tatlo niyang anak ay nagsawa na rin sa kanyang pambababae. Ang perang kinikita ni Nicolas ay madalas naubos niya para pormahan ng kanyang sarili at gumasto sa mga nagagandahang mga babae. Naniniwala si Nicolas noon na hindi siya magagawang iwan ng kanyang asawa na si Kate. Pero sadyang nagsawa na ito sa puntong hindi na niya nakayanan pa at hindi siya napigilan ng kanilang mga anak. Hindi naman ganun kaayos ang buhay ni Nicolas noon. Sadyang pinikot niya lang si Kate para ganap niya itong mapakasalan. Ang ama ni Kate ay isang foreman. Naging tauhan si Nicolas noon ng kanyang binang lalaki na sa katagalan ay magkasakit ito siya na ang pumalit sa kanyang posisyon. May pagkahilig man sa babae at pagiinom ay naging maingat pa rin si Nicolas sa kanyang ginagawa. Hanggang sa magkaroon na siya ng maraming pera, sa paglipas ng panahon, na imbis gamitin para sa kanyang pamilya ay ginagamit niya lang para sa kanyang sariling layaw. Nagawa na niyang makabili ng kotse, magagandang kasuotan, maging mga gintong alahas. Ano ba naman yan, Nicholas? Gaano katagal na bang mabilhan mo mga bata ng pasalubong? Makonsensya ka naman? Binibigyan naman kita ng pera. May pagkaaruganting tugon ni Peter." Ano bang masama? Hindi naman tayo mahirap kaya ano naman ang kagastusan kong sarili ko? Hindi ko naman sinabing huwag mong gastusan ang sarili mo. Huwag lang palagi. Pagpuprotesta naman ng kanyang asawa. Buong sahod ko'y napupunta dito sa pangangailangan ng ating pamilya. Hindi ako gaya mo na bumibili ng tatlong mamahaling kasuotan kada buwan. Kate, huwag mo nang ikumpara ang sarili mo. Sinabi ko na sa'yo, huwag ka nang magpagod sa pagtatrabaho at mag-resign ka na lang. Ayaw mo naman. Ginagawa ko lang ang dapat kong gawin, Nicholas. At sa katigilan mo nga ako, lagi ka nalang amoy pabango ng babae kapag umuwi. Hindi ko nito kaya. Nagawa namang tignan ni Nicholas ang kanyang asawa ng may galit. Ano bang gagawin mo? Papalayasin mo ko? Gusto ko lang ipaalala sa iyo, Kate, na asawa mo ko. Nagahati tayo sa bawat property na meron ka. Bahay to ni Dad. Utang mo kay Dad ang lahat. Huwag ka masyadong maging panatag. Tandaan mo yan. Agad na ring umalis si Nicolas at sumakay ng kanyang kotse para magpunta sa ibang babae. Gaya nga na naging pagbabanta ni Kate ay umabot din siya sa kanyang limitasyon. Nagawa niya isang bagay na niminsan hindi inakala ni Nicolas. Ilang beses din pinakasiyuan ni Nicolas ang kanyang asawa pero labis na talaga itong nagalit sa kanya ng sobra. Sa tulong ng ilang makoneksyong pamilya ni Kate ay nagawa niyang makipag-divorce kay Nicolas at mapalayas to sa kanilang malaking bahay na kanyang ama. Si Nicolas naman ay walang ibang bahay na mapupuntahan. Wala na rin siyang gaanong natitira pang pera. Dahil naubos na niya ito sa pagiinom at pambabae. May isang kotse na lang na natitira si Nicolas noon na nagawa din kunin ni Kate nang dahil sa ginagawa sa kanya ni Nicolas na pagtataksil. Nag-file na rin si Kate ng alimony. Para saan pa? Si Nicolas ay hindi na mapigilang magalit. Walang nagawa si Nicolas kung hindi magtrabaho muli at magsimula hanggang sa makilala na niya si Pam. Marami ng karanasan si Nicola sa pag-ibig. Sa dami na rin ng mga babaeng kanyang nasama, sa loob ng maraming taon, rason para mapansin niya kaagad ang pagkagusto sa kanya ng may-ari ng bahay. Mas gusto siyempre ni Nicola sa mga dalaga. Pero sa puntong iyon, ay gusto niyang maiba naman. Nagtitiwala na siya sa kanyang pakiramdam na nagugustuhan siya ng kanyang kliyente. Indikasyon na siya at kanyang asawa ay hindi namumuhay ng maayos. Sa pagkokonversasyon ng dalawa ay nabanggit na rin ni Pam ang pagnanais niyang mapag-arian ang bahay. Sa oras na makapag-divorce na sila ni Peter, kinatuwa naman ito ni Nicholas dahil magiging kapakipakinabang pa ito sa kanya. Malamang din na sa edad ngayon ni Pam na halos 50 anos na ay hindi na siya magagawang iwan ito at ipagpapalit sa iba. Sa mga ganong edad ay wala na naman silang pakialam basta hindi na lamang sila maiwang mag-isa sa kanilang pagtanda. Dito na nagsimula si Nicolas sa pag mabait at romantiko para mas makuha ang loob ni Pam na labis namang gumagana. Labis na kinikilig si Pam, makita pa lamang ang bakas ng kanyang maskuladong katawan. Buong araw ka bang mananatili dito ngayon para magtrabaho? Oo, nagawa ko ng tapusin yung iba ko pang trabaho. Kaya dito na muna ako para mabantayan ang pagsasaayos ng lahat. Siya nga pala, plano kong bilhan ang mga manggagawa ko ng pagkain. Ikaw, ano bang gusto mo? Isasabay ko na. Salamat pero ayos lang ako. Ganun ba? O siya, sige. Ako na lang ang pipili ng dadalhin ko para sa'yo. Sambit ni Nicolas kay Pam habang nakatitig sa kanyang mga mata. Nawaring ng aakit. Bumilis naman din bigla ang tibok ng puso ni Pam habang minamasdan si Nicolas na sumakay na kotse para makaalis. Sa bawat nagdaan pang araw ay mas lalong naging kumbinsido si Pam sa kanyang nararamdaman. Isang araw nga ay nagawa ng dalhan siya ni Nicolas ng isang buki ng rosas. Mahirap na maghanap ng babaeng kagaya mo. Naku, salamat. Ah, uh, Pam, ayoko sanang tanongin ito pero may oras ka ba para samahan ako ngayong araw? Alam mo yun, kumain lang tayo sa labas. May bagay din kasi akong naisabihin sa'yo ng privado. Wala namang pagdadalawang isip na kinuha na ni Pam ang kanyang purse para agad na makasama. Nanginginig pa ang buong katawan ni Pam pagkasakay ng sasakyan ni Nicholas. Maya-maya pa'y bigla na lamang pinarada ni Nicholas ang kanyang kotse sa gilid ng isang highway. At agad na hinalikan si Pam ng mariin. Gumanti naman din si Pam na mas mariin pang paghalik. Pam, ikaw na sigurong tadhana ko. Hindi na ako sanay nang hindi ka nakikita. Salita ni Nicholas pagbitiw ng kanilang mga labi. Hindi na rin ako sanay nang wala ka. Agarang tugon naman ni Pam. Ikaw ang babaeng matagal ko nang pinapangarap. Alam mo, napakasakit sa akin na hindi kita nakilala ka agad noon. Kasong problema ay kasal ka na. Kabisado na Nicolas kung paano pagkakabahin sa isang sitwasyon ang kababaihan. Nicolas, gagawin ko lahat para sa'yo. Kini hindi niya maapektuhan ng ating pag-iibigan. Totoo ba yan? Sige, simula ngayon. Ay akin ka na. Tatandaan mo yan. Akin ka na. Sa puntong iyon, ay nagdako na sila sa isang hotel. Halos gabi na silang nakalabas ay nagawa nilang makabalik ng masaya. Pagkaalis na pagkaalis ni Nicolas, matapos itong maihatid pabalik si Pam ay isang pamilyar na sakyan naman ang pumarada sa tapat ng bahay. Naku, nakabalik na siya. Ayoko na siyang makita pa. Nakakainis. Makakasira lang siya sa kasiyahan ko. Bulong ni Pam sa kanyang sarili. Disidido na si Pam na sa oras na magkaroon na siya ng pagkakataon ay mag-a-apply na siya ng divorce hindi na talaga kayang mabuhay ni Pam kasama kanyang asawa. Lalo na ngayon na may ibang lalaki na siyang kinahuhumalingan. Hindi niya alam na si Nicolas ay maiksiding pagpapasensya na gaya niya. Kaya para hindi na mapatagal ang lahat ay nag-iisip ni siyang gumawa ng isang iskandalo na siyang magiging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Minamanipula ni Nicolas ang lahat sa pagsisimula ng maliit na pag-aawayan na magtatapos sa panunuyo sa kanya ni Pam. Nilaloko mo na naman ako. Akala ko ba tapos na kay ng asawa mo? Bakit mo ba ginagawa sa akin to pa? Alam mo namang mahal kita, hindi ba? Sinasadya mo ba akong saktan? Nababaliw na ako sa selos. Hindi mo ba naiisip yun? Agad naman siyang inakat ni Pam nang lumuluha sa halik sa kanyang labi. Pakunwari naman kumalma si Nicolas. Mangako ka na lang sa akin ng isang bagay na mo agad ang iyong asawa at magsasama na tayo dito. At tayo ang bubuo ng isang pamilya. Naisip din naman ni Pam na bagkos nais nang i-divorce ang kanyang asawa ay hindi naman yun magiging ganun kabilis. Sa oris na may isaayos ang lahat at magkaroon ako ng dahilan, ay pupwede na ako mag-file ng divorce. Pero sa ngayon, kailangan na muna nating magingat nang hindi ako mapasama. Sawa na rin ako sa pagiging estupido niya. Iayaw ko na talaga siyang makita. Konting pagtitiis pa sana, Nicolas. Ayoko kasing ganito na lang tayo palagi. Nagtatago. Agad na hinalikan ni Nicholas ang labi ni Pam at inakap na rin ito ng may lambing. Naiimahe na lamang ni Pam ang isang araw na wala nang magagawa si Peter sa kanilang relasyon ni Nicholas. At masasabi niya na lamang na wala na siyang pakialam sa bahay at sa kanila na niya ito iiwan ng tuluyan. Ang dalaway na gagawang makapagkita ng palihim sa isang lugar para labis na makapag-ingat nagawa ng dalawa na magpanggap ng normal sa harapan ng iba. Nang walang malaman si Peter na nasa Moscow pa rin ang mga araw niyon dalawang beses kada linggo kung sila'y magkita sa isang hotel. Kaya madalas ang perang sana'y ginagamit ni Pam sa pagtatapos ng mga kulang sa bahay ay kanya nang nagagamit sa ibang lalaki. Ito ang dahilan kung bakit kinukulang na ngayon ng pera si Pam na kinakailangan ginagawa din niyang rason para i-pressure ang kanyang walang kamalay-malay na asawa. Sa hotel, habang magkatabi sa isang malaki at malambot na kama, ay nagagawa ng imahe ni Napam at Nicolas ang kanilang magiging pagsasama sa hinaharap kung paano silang mamuhay ng maayos, maligaya at malaya na wala nang iisipin pang kahit na anong balakid. Si Peter sa kanyang pag-uwi ay walang ibang nasa isip kung hindi mga bagay na nais na niyang pasimulan. Ito ay ang kanyang pagtatayo ng manukan at pagkakaroon ng sariling cheese factory pagkatapos. Ang aga mo naman, Paanong maaga? E eh, alam mo naman kung anong araw ang uwi ko. Napansin naman kagad ni Peter ang tila magandang ayos ng kanyang asawa. Nawaring hindi pang karaniwan. Nakadres at may hawak na purse. Gayong magbabantay lamang naman ito ng mga manggagawa. Ano yung itsura mo? Anong meron? Ah, may kaibigan kasi akong kailangan kitain. Ano bang pakialam mo? Diyan ka na nga. Sabay alis na ni Pam. Ang galing naman. Kakauwi ko lang tapos ganitong isasalubong mo sa akin may pagkainis na lang sambit sa kanyang sarili. Nang dahil din doon ay mas naging malinaw pa sa kanya na hindi siya mahal ng babaeng kanyang pinakasalan. Natanaw na lang niya sa kalayuan ng kanyang asawa na sumakay na lang bigla sa isang kotse na ding lumayo. kabayon? Parang hindi naman, parang may mali dito. Napapabuntong hininga na lang si Peter sa kanyang nabubungaran. Pumasok na siya sa loob ng kanyang bahay at dumiretso sa isang ayos na kwarto. Bilang sandali pa, pagkuha niya ng kanyang phone, ay eh bigla na lang itong nalaglag sa kanyang pagkakahawak. Dahilan para damputin niya ito. Pero ang napansin niya doon ay isang panlalaking medyas sa ilalim ng kama. Base sa sukat ng medyas ay imposibleng nagmula ito sa kanyang asawa. Ayoko mag-isip ng masama. Pero pinagtataksilan na ba ako ng aking asawa sa ibang lalaki? Biglang tanong na mapaglaro niyang pag-iisip. Tumawag na rin si Peter sa kanyang kaibigang si Mike para kumonsulta sa kung ano ang dapat niyang gawin. Pare, wala ka pa namang direct ang ebidensya, kaya huwag ka na masyadong mag-isip. Mamaya nag-i-imagine ka lang hindi mo alam. Baka pag lang yan. Pero paano ko sila mahuhuli kung niloloko talaga nila ako? Paano ko yung mapapatunayan? Madali lang, bumili ka ng camera at patago mong ilagay sa kwarto. Yan ang pinakamagandang paraan. Siguraduhin mo lang na hindi niya makikita. Ni minsan hindi na naisip na magagawa kong mag-espiya sa aking asawa. Pero sa totoo lang, Mike, dismaya na ako sa lahat ng ito. Sa tingin mo ba yung may posibilidad ang aking iniisip? Oo naman, maraming namang nangyayaring ganyan. Lalo na sa panahon ngayon na may mga babaeng madali lang na nakukuha at saka ikaw lang naman dati pang nagsisinungaling sa sarili mo na mahal ka ni Pam. Oo, tama ka. Akala ko magiging maayos kami. Nagpatayo ako ng bahay para maging kinabukasan ng aming pamilya. Pero niminsan, hindi ko siya narinig sa kanyang salitang salamat. Para mabawasan ang iniisip mo, ay gawin mo na yun hanggat hindi pa huli ang lahat. Huwag mo kakalimutan ng bahay na pinapatayo mo'y nagmula sa iyong paghihirap sa trabaho. Kaya wala siyang anumang makukuha sa'yo. Alalahanin mo yan. Kung lalabas na hindi toto ang hinala mo, e eh mo siya ng pagkakataon. Mahalin mo siya. Pero kung hindi ay huwag kang papadehado. Sige, bibili ako ng mini-camera at kagad na rin itong ikakabit pagsapit ng gabi. Ang panloloko ay panluloko at hindi yun katanggap-tanggap. Pagka uwi galing sa trabaho kinabukasan ay huminto na muna sa isang store si Peter para makabili ng mini camera. Maswerte naman na hindi pa nauwi ang kanyang asawa kaya't madali niyang na-install ang camera sa kwarto. Ngayon ay kailangan na lang niyang install ang program sa kanyang phone. Wala namang naganap sa loob ng ilang araw hanggang sa mapakinggan ni Peter ang isang bagay na ayaw niyang madinig. Hindi naging malinaw sa camera imahe ng dalawa nang dahil sa mataas na setting sa na nagawa ni Peter. Pero hindi naman mahalaga sa kanyang anumang connection ni Pam sa ibang lalaki. Sa halip ay mas nagka-interes siya sa kanilang pinag-uusapan. Nadinig ni Peter ang boses ng isang lalaki. Iniisip ko na kung tatanggi siya at hindi ibibigay sa atin itong bahay. Ay wala akong magagawa kung hindi takutin siya. Ikaw naman ang nagkakwenta sa akin na lampas siya at duwag. Tsak na madali ko siyang masisindak hanggang sa ibigay na niya sa atin itong bahay. Pwede mong gawin yon, Wala namang halaga yung ganong klase ng tao. Sino ba naman ang mga sa kanya? Isang talo ng walang silbi. Pahayag ni Pam sabay tawa. Pagkatapos noon, ang konversasyon ng dalawa ay nauwi sa mga pagpaplano. Kung papaano silang maninirahan at mabubuhay sa bahay ni Peter nang magkasama. Binalot ng matinding galit si Peter. Naging ugali na niya noon pa man ang hindi manakit ng kababaihan. Pero higit pa si isang malakas na suntok ang kanilang nagawa kay Peter. Hindi lang talaga sanay na makipag-away disiplinado siya at nagkaroon ng sapat na training sa army noon. Sadyang umiiwas lang si Peter sa kaguluhan. Hindi siya duwag ulam pa at kanya itong papatunayan. Agad namang naikwento ni Peter kay Mike ang nangyari. Biro mo yun Mike, nais nila akong takutin. Nahihibang na ba sila? Pupwede ko nga silang ipakulong ng dahil sa kanilang ginagawa. May sasabihin ako sa iyo kaibigan, ang paghihiganti sa mabigat na bagay. Minsan parang bumirang yan na bumabalik din sa iyo. Bigyan mo ng leksyon, tama lang yun, pero wag mo na siyang babalikan pagkatapos. Hindi ko lang maintindihan kung anong pinaglalaban niya. Ako ang nagpatayo ng bahay, ang property ay nasa aking pangalan. Ako lang ang gumastos sa lahat, niwala siyang isang kusing na nilabas at alam niya yan. Alam mo, naunawaan kita, pero paradox yan eh. May mga tao talaga sa mundo na kung mag-isip ay magagawa nilang makuha ang lahat at makatakas. Pwede mo sa kanilang ibigay ang lahat ng lohikal na pagpapatunay pero hindi yun makakatulong. May kukumpara mo sila ni isang bulag na wala nang ibang nakikita at wala ka nang ibang magagawa doon. Pero papano ko naman sila tuturuan ng leksyon? Ayaw ko nang idanan lahat sa pagsisinungaling. Hindi mo kailangan magsinungaling, Peter. Hayaan mo't pupuntahan kita dyan at mag-uusap tayo. Doon ay nagagawa ng magalit ni Peter sa kanyang sarili na dapat noon pa lang ay hiniwalayan na niyang kanyang asawa nung may kakaiba na siyang nararamdaman bago pa niya pasimulan ang bahay. Sinabihan naman siya ni Mike na makipaghiwalay na sa kanya kay Pam at huwag na itong pabalikin pa sa kanyang buhay. Isang tanghali sa bago nilang bahay na gawa na ni Peter na makausap ng sarilinan ang kanyang asawa para ipakita dito at ipadinig ang video. Hindi ako yan. Ba ako sino lang yan? Sa kwarto ngayon tapos hindi ikaw? Wala akong pakialam sa lalaki kung sino man yan. Ang gusto ko lang ay malaman mo na punong-puno na ako sayo. Malakas na ebidensya to para hiwalayan kita at wala kang makuha na kahit na ano mula sa akin. Seryosong tura ni Peter. Sinabi din niyang may mas malinaw pa siyang footage na hawak na hindi pa niya tinitignan pero alam niyang direct ang magiging ebedensya ito para sila'y maipakulong sa salang pagtataksil. Hindi maaari yan. Nagsakripisyo din naman ako ah. Ikaw ang may gustong umalis ako sa trabaho kahit huwag kang manunumbat. Ikaw ang nagkulang sa akin kahit tumantong sa ganito. Ginusto mo rin yun dahil nagkaroon tayo ng usapan. At ayoko na rin makipag-argumento pa. Nakapagfile file na ako ng divorce. Tut naman ang gusto mo, hindi ba? Tuto pa rin ko na, pero isa lang hindi mangyayari. Ang mapa sayo, itong bahay. Kinakailangan mo na muna akong patayin bago mangyari yon. Agad na hinawakan ni Peter si Pam sa braso at parsahang pinalabas ng kanyang bahay. Dito na nagawang ni Nicholas, na ni Nicolas na nakamasig na pala sa labas kanina pa. Agad siyang gumawa ng pag-atake pero mabilis lang siyang naunahan ni Peter na nagawa siyang masuntok nang napakalakas sa puntong bumagsak ka agad sa sahig. Wala nang nagawa si Nicolas kung hindi ang mapahawak sa dumudugon niyang ilong habang inaalalayan ni Pam. Uulitin ko, kung gusto mong sumama sa lalaki na yan ay hahayaan na kita. Huwag ka nang umasang may makukuha ka pa mula sa akin kahit ano o ni isang kusing bukod sa divorce papers. Wala na rin nagawa ang dalawa kundi ang lumisan, alam ni Pam sa mga mata ng kanyang asawa na seryoso ito sa kanyang sinasabi. Dahil doon lang niya ito nakita na ganun galit at frustration. Makalipas ang ilang linggo, sa tulong ni Mike at ilan pang kakilalay na gawa ng makapagsimula ni Peter ng poultry farm, na nagawa niya na namang palakari ng maayos sa simula. Matapos ang tatlong buwan, inararamdaman na rin niya ang pagkakatagumpay ng lahat. Nagkaroon na siya na sobra pang pera para maisagawang anumang kulang sa kanyang bahay at mas mapaganda pa ang kanyang bakuran. Ang hindi niya inaasahan ay ang pagdating ni isang taong hanggang sa puntong yon hindi niya nagawang makalimutan. Bigla na lamang may pumaradang sasakyan sa harap ng kanyang bahay na agad umagaw ng kanyang pansin. Nagulat na lang siya nang malamang ito ay walang iba kung hindi si Lily. Lili Lily? Papaano mong natagpuan ang bahay ko? Madali namang magtanong-tanong, kinakailangan na kasing umalis ng partner ko sa cheese factory dahilan para maiwan sa akin ang buong responsibilidad nito. At dahil mahirap naman para sa akin yon, dahil alam mo namang marami rin akong nais gawin. Kaya nga, aalukin kitang mag-invest sa akin, napuna na rin ni business na napasimula ng kanyang kaibigan. May poultry farm ka na rin pala? Nakakatuwa naman, naalala ko din noon kung papano kung sinubukang magsimula. Ano, papayag ka ba na maging parte ng cheese factory ko? Natigilan na muna sandali si Peter sa pagkasarpresa, pero nagawa din niya sumang-ayon. Silang dalawa ay naging isang ganap na magkapareha sa negosyo na sa hindi katagalan. Ay ganap na rin naging magkarelasyon. Parehas ganap na ni-divorce sa kanya-kanya nilang asawa ay handa na ngayong magsubok sa panibagong pakikipagrelasyon. Nang dahil sa pagmamahal nilang dalawa sa negosyo at pagtutulungan, ay nagawa nilang maging matagumpay. Ang lahat ng lungkot at paghihirap nila ay ganap na rin nagtapos at naging parte na lamang ng kanilang nakaraan. Si Pam ay nagbalik na lang din sa kanyang apartment matapos siyang ipagpalit ni Nicola sa ibang babae. Napapailing na lang din si Olivia sa kanyang ina nang malaman niya kung ano ang nangyari. Labis ngayon na nagpapasalamat si Mark bukod sa natapos na niya ang kanyang pinapangarap na bahay, ay natupad na rin niya ang kanyang pangarap na negosyo at ganap na rin siyang matagumpay ngayon sa larangan ng pag-ibig.